Atay mixingon karon mga boss, mo na itong customer sa sila shop. Sila shop. Okay mga boss, i-blow ta ng kulura karon. I-bigay po ba? Andiyo nga gano. Ay. I-blow ta ng kulura mga boss. Para madagdag ko sa inyo nya kanina color unsa pag timpla. Let's go. Ang una ang napagamitan mga boss kay red gold, greenish red, black, and gold toner. Okay mga boss, nagpunta lang mga boss. Ay naulahin mga video. Mga boss, muning kulura. Ano yung sakinan niya, pre? Entirga. Ano yung sakinan mga boss? Entirga, suzuki. Ito pulo. Kailan ako? Ya, may edit na niya. Wow, hello mga boss. Ano yung sakinan mga boss? Suzuki Entirga. Nga, i-retouch na nila boss kay para ma-okay ang ilang damage lang sakinan. Okay na ni mga boss. Sure, good. Nag-edit na. Kaya mga boss, kailangan ito kinit para maklaro na ito ang mga metallic na dapat na itong ipakita mga boss. Pag buktinta ang mga sakinan. Tarawa mga boss, kung ano yan itong resulta. Kulang pag gamay. Ito sa i-adjust gamay. Atong tarawon. Ayan na rin. Igalit. Okay.